Hey, boss! Long time no sit, ah. Sit muna po ako. Bah, uy, Cook. Tinapay. Tingnan mo tong walang yang to. Napakabusado mo ah. Cook lang yan sa tinapay, boss. Grabe ka naman. Eh ano ngayon? Ubusin mo na yan. Gagawa na lang ako ng bago. Sige, sige. Ay, sakto nga pala, boss. Nakita ko yung bagong kulong-kulong mo, ah. Ganda. Oo, para yun lang sa pang mabilisan lang natin nalakad yun. Ha? Pagdadrive pa ka na ng kulong-kulong mo, boss? Siyempre, driver kita eh. Ah, sandali, boss. May tatawagan ako, wait lang. Sige. May na-idea ako eh. Ano siya naman yung Tagalog ay ini? Hola, ano? Hello? Di ba tambay ka lang? Anong ano lang? Ito nga ako, nakarap ako ng kulong-kulong. Pang big time na itong trabaho ko ngayon. Pang big time to. Tasok sana kitang, second driver sa boss ko? Ano namang second driver? Sira ka yata. Oo. Oh. Shhh! Huwag ka muna dyan. Saglit, boss. Tignan mo tong... Oo, basta ba yun? Oo. No, ngayon na. Mas okay nga kung may second driver. Sige, pasok ko na sa para sa final interview na. Dito na ako. Ang bilis mo, ah. Oo, andyan na ako sa labas eh. Kinakarap ko yung nakapark na kolong-kolong dyan. Kumain ko. Ito ba yung second driver na nag-a-apply? Ano? Yako? Yako mo naman yung tintang yan. Wala naman ang luwa. Kapilosopuan mo pa mo? Ano, boss? Nagat na ako. May tuwalay ko ah. Ano naman? Sandali. Ako mag-interview sa'yo. Ha? Ikaw? Ano, tagat na ako? Teka. Baka naman. Ano naman? Alam ko na yan. Padalas yan eh. Buti na lang, iniwalay ko yung 500 oh. Yan naman ako, di ba? Ano? Tanggap ka na. Ano? Wala mo eh kayong magpasweldo ah. Magdesisyon ko agad. Boss naman! Nahalatang di kayo big time yan eh. Ano? Tanggap na ba siya? Kasi boss, kung hindi, tatawagan ko na lang yung ninong ng mga anak ko. Ay! Nanganak mo pala sa video call. Ha? May kumpare akong kilala mo? Sige, tanggap na siya. Total, kumpare ko naman siya. Okay boss ha? Sabi mo yan ha? Paano ba yan? Narinig mo naman yan. Yes! Tanggap ka na. Koy, anong tanggap ka na naman? Eh boss! Sabi mo tanggap agad eh. Ito pala yun yung kumpare natin. Pare! Ay, kumpare mo na pala. Hey, pare!